Ayon po sa history, ang tangking ito ay pag-aari po ng mga sundalong Amerikano at ito ay pinasabog ng mga sundalong Hapon noong World War II. Ayan mga kakuboy, tayo naman po ay proceeding sa Tindahan Historical Place. Ayan, daan-daan lang po tayo sa ating pagbaba dahil talagang sinakop po tayo ng fog. Ayan po, may mga kasama po tayong namamasyal din pero halos hindi po natin sila makita ng malayuan. So bayan mga kakuboy, nandito lang po tayo sa historical place dito po sa Malikua, San Nicolas, Pangasinan. Kung makikita nyo po yung tangke sa aking likuran ay ang tawag po rito ay ang Sherman's Tank. Ayon po sa history, ang tangking ito ay pag-aari po ng mga sundalong Amerikano at